Yang kabayang yang Brad Pitt makoki. Ala Brad ba? Random. Saya kira itu random. Nah, boleh Pak ini play ni mo na sa tao. Kira. Ang Nueva, higit 165 years nang sumasaludo sa mga bayaning Pilipino. Kung talagang mahal mo siya ay hanayaan mo. Hanayaan mo na mamaalam. Hanayaan mo na lumisan. Iiling ako ng bathala. Sana hindi siya lumuha pa. Sana hindi siya mag-isa. Sana ingatan mo siya. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawala rin ang saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko rin binubuo. Na kahit tagal ko rin isinuko. Naniwala ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Eto na muling alin sa kanyang mahilig. Eto na muling tingin na dahil siya kinikilig. Eto na muling araw nang malaya ako muli. Eto na, eto na. Sabi na lang iba. Kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Lumisan. Kamusta? All this time, all alone. Natali o yan.
Ito na. Daming balak. Pagtapos ng araw, kinukulam ako. Bear Brand Adult Plus. Proven na tumutulong para 100% kumpleto ang tibay na sistensya at lakas nutrients. Ibigay ang iyong 100% ngayon para sa matibay na bukas. Nestle Kasambuhay for Good. Tuklasin kung paano nakatulong ang Maggi Sarap Sustansya Kusina Eskwela. Ako ang galing kalasa, ang dito na bago ang mag-accept. Lugat ko sila sa mga kaya. Ibang tao na basta ko nito. Ano? Ako lang sila ito. Lugat ko sila magkaya ko ano. September. Sinong birthday mo? Anak. Sino may birthday? Okay na. Ito ito mga You receive a Lozada gift card, bukas na. Redeem mo na yan.
Type here inside a wallet, click the gift card icon. And Sanay ka nung mo deh. Ako. Sanay ka nung niya, no? Tuk na ilaw. Something gani-gani. Wala niya ganun ka og luto. Ganun sa madidain ka nun ka. Lain na ba na? Mamutos din na. Kailangan ng instant start sa umaga? Gawing mabilis at masustansya ang breakfast. Mungkin kau balik deh.
Yeah. Walk daw na mismo. Alipin ako. Saya totoo kapalpin. Summer is coming down. The innocent can get through last. Waking up when September ends. Like a father's come to pass. See the years has gone so Hi fast. guys! Saligay sa inom na guys! When September ends. Nagkanta dito eh. Ito ba? Nagtanaw si Maymay. May. Yung asawa. Asa na nga live? Sa asa na siya nga live? Ano, sa Facebook. Yan sa kuhan. Sa Facebook. Ay, doon ka na ini? Oh. Kana. Sa YouTube.
Ha? Random pa. Dua kakainin ka imo kung diit sa pwera sa atong panan sa aming gamong hubad kayong mata hubad kayong mata pagkawati na kung pinagabuhan ang iyang gusto Walang ang darway mo nagkahinang kang ito sa dagat sa milariya Naglambi-lambi ka sa iyong crush Nga mo ramdaw mo pa kaya Takong pasyod mata Bukay kurang Gagit ako sang sauna Usay ka na lang Walang kupon. Dari luar Mendarat samudra Mendarat samudra Gaya kau magkagalap Kaayo ko sa uyab na tunyaron Di akong parilan Karahap pundong lamig Kaayo na turong Sa kanilang ka Imo ko Kaya sa pera Sa atong pangansa Amiga mo Hubad kayong mata Hubad kayong mata Kaso siya ay nangtalitin ko Masugot sa iyong mo Ipag-inati ka Nalag kaayo ko Sa uyang na tuga Pwes pa uli na Kainis ka na Anak ka sa iskina Di ko gustong marupulong mo Kaya di ko wapo Sa manguna Angkwan. Sip. Ambil sip. Bukay kurang Gagit ako sa sauna Sip. Tawag John. Usa ka na lang Kasusong Hi guys! Panalagsa na ni guys! Kita nga tawag John. Tawag. Tubig. Pingalingaw ka guys! Bahala ko like ka! Basta ha! Guys, siya mga tagal. Pag may borong. Hindi ako inalagin eh. Ano? Hindi mo? Wala mo ta? Midnight girl. Yeah, lain na po ng midnight girl. Gatas mo? Chocolate to! Gatas! Bagong Bear Brand chocolate to! Tutubas ang inay nutrients ng Bear Brand. Choco! Panalo ang sarap! Galing sa chocolate! Bagong Bear Brand Choco Milk. Bahagi ko may close girl tapos si Mahal ay. Pagtulas. Wala. Sunod ka ko dahil. Awas. Ah. Para kay Julito.
Tabang na, tabang. Abrihin sila kay musod ako kana inyong manok bahag kayo ibe nahuli ka doon ang ilang kulong kana inyong manok bahag ibe Padang hidupan lumpia sa Shanghai Ninun makan libre mo talibe Padang hidupan lumpia sa Shanghai Haliling na ratong ramon manin Batang ditulay lumpia sa Shanghai Ninun makan libre mo talibe Padang ditulay lumpia sa Shanghai Kadagang manin ikakarutan Abrihin sila kay musod ako kaya inyong manok mahal kayo ite nagulit ka doon ang ilang karong kaya inyong manok mahal ite Abrihin sila kay musod ako kaya inyong manok bahog kayo ite talunin ka doon hangin ang gulong kaya inyong manok bahog ite Buruk-buruk daw yan sini. Tataw, dili, tataw. Biko. Para ka Bibi Bibi Sarap sana ng magkato ng sapatos na lumilibad Spacey Hotel na Batman Exclusive sa laser gun Magic wallet na hindi na uubusan ng laman Ay, dili masunod dyan ba? Time machine babalik ang oras Ayun din Kanina pa na, alas binigyan. Libre na nangarap Wala hanggang na pag-inig Libre lang mangarap Managinip ka habang gising Ang sarap sanang maging bigat Sa sarili kong pelikula Ninja, kumakain ng balang Madaling sumayaw parang dyan Travolta Kalapin ko ang lahat ng magaganda At sexy artista Isising Kay Obre Baso Lori Bebe
Libre lang ang harap, walang hanggan dapat piling. Libre lang ang harap, managinip ka habang gising. Libre lang ang harap, walang hanggan dapat piling. Libre lang ang harap, managinip ka habang gising. Walang sanda, walang utang, walang listahan. Managinip at pangarap, wala kang babayaran. Umante lagi sayaw ka piloy. Puta mulbos mo, hindi ko mahubog. Ano mulbos sila ay. Hindi na, okay sila kay tagaan ko mulbos. Dili na po Correct girl. Ano si Juicel na? Si Juicel? Parang diyan ko tulog nagsayo, higa ka sayo. Tulog ko. Dili tingin mag-imbang. Dikit siya. Digay, may na mo asawa mo yung agda, samot naglain. Sayo ba? Change your mind like a girl. Change your mind. Yeah, you been fast like a bitch. I know. And you overthink. Very free. I should know that you're good for me. 'Cause your heart and your soul, yes, you don't know. You're in and you're out, you're out and you're right. You're always right, it's black and it's white. We fought to break out, we keep to make out. You don't really want to stay now, but you don't really want to go. You're out and you're cold, you're yes and you're no. You're in and you're out and you're down. We used to be just like friends, so same. This same energy doesn't end by the way. Don't you think, no you think, boring. I should know that you're gonna change. 'Cause you're hot and you're cold, you're yes and you're no. You're in and you're out, you're out and you're down. You're wrong when it's right, it's black and it's white. We fought to break up, we kiss to make up. You don't really want to stay, no, but you don't really want to go. You're hot and you're cold, you're yes and you're no. You're in and you're out and you're down. Someone go to the door, get a piece of the room, people, Lord. Get up now, bring your trust and get it wrong. Change your mind like a girl, change your slow. If you're hot, you're cold, you're yes, you don't know. You're in
What a feeling. Ma, yun na na ma. Kaya minum rapod ko ma. Nangkog. Nangkog. Hindi pa kadari. Nangkog. Dili man siya matulog ron. Ang multivitamin natin. Dili na sa tulog ron. Sir, liga tulog sir. Kaya siya lang tulog. Gibinahan ka niya mo nga. Wala pa kakainom. Dili ka tulog ron. Kaya si Giselle liga tulog ron. Pantay. Ito sa liwa. Ay, babalik. Daan pa, daan. Wala ko tuloy ka nga, guys. Jo, palihog ko guys, Jo. Ilista lang, Jo, ha? Alam ko kukot silyo. Hello? Hala. All alone I have cried, silent tears fall on in the world made of steel, made of stone. Well, I close my eyes, slip away, wrap around the door of my heart. Once again, make believe it. I can't for my life. Make it not sure. Close my eyes and then bless at the soul of my heart. I don't know my life for my life. Take your last shot. I want to come back.
yun. Yan, no, biyan na yung gusto ka mo Ay, Jo! Kayo na sa siyete. dahil sa pag-ibig wala Acting ka na lang. Ayun, napala, mapalong mo. Sige ka na. Ang salita mo sa mabay, isang ilaw mo sa dalawon. Ako na. Walang cellphone. Sakto. Kami. Magpahulan. loading kayo. Lipit sila ba? Nagsaok na to, dyan mo kami palo, wala. Walang tibog na. Lawan man ka. Kaya mas sounds niya, pahalat na yan ba? Oo, okay. Ilipan kayo magklaro. Ay, niya, alam ka nito palaw niya, nayabag yan. Nakita pa, katiwa daw pa. Ating gagawin para sa'yo. Yan ang alay ng pag-ibig ko. Kahit ang langit ay aking tatawin, ulang ay aking aabutin. Sa'yo'y walang hindi kayang gawin. Lagi kang alay na pag-ibig mo. Wala na mahihiling ako. Umasak ang laging ikaw siyang mamahalin. Sa isip, sa puso at sa damdamin. Ayaw ko mamatay ka pa sa akin. Ikaw ang aking pag-ibig. Ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bibig. Napatay, tanawa na ka. Paano na siya? Ato, trapo ni inani ha. Lawan man tani. Laban po. Layo ka, malalaman. Ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Yan ba yung nag-kilsi? Langit ang alay na pag-ibig mo. Wala na mahihiling ako. Umasak ang laging ikaw siyang mamahalin. Sa isip, sa puso at sa damdamin. Kaya akong mawalay ka pa sa'kin. Ikaw ang ulog ng langit. Ikaw ang aking pag-ibig. Ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bibig. Walang tupas ang ngingin. Hidaya ka, malalaman. Ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Sinalay na rin na dire.
Ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Dito ba? Kuha na kong kantahon. So, balik sa support. Wala ko ha. Try again. Sa prank, wala. Sanay din na lang. Hi guys! Commentan kayo. Gigi ng mata mo para sa iyo. Iyong executive optical. State of the May art. pa siya ate. Eye care. Wala nagpa-check up tayo sa iyo. Iyo, love your eyes. Sa YouTube kaya na. Ay. Ang iyong pinig, wari ko'y di marinig. Welcome po! Pila ng viewers dira. Dagan. Hello! Hello, 1 million viewers! Hello! Hello, 1 million viewers! 1 million! Hi guys! Sa habang panahon, ikaw ay mag-isa. Ikaw lang ang siyang kulay sa buhay ko ito.
Pwede niya, anong mga bata di na ay mag-apil-apil sa mga ang nilalaman. Ugman daw ta, mura na mag-iwan. Ibigay na ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap mo. Ako, dinisi si ate. Ate, natawa lang ka. Okay na ang nakikita na sa akin ay mag-aalala ng pag-ibig na tunay at magwawakas. Ibigin ka asa hanggang panahon. Ikaw ay nakasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap mo ang ibigin ka. Sa habang panahon, ikaw ay nakasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap mo, pangarap mo, pangarap mo. Si Mama Lindeng, wala sira na. Ilan na kayo pati nakuha ang tangat to, kaya kantaan mo. Si Mama Lindeng ba? Ang lero ko doon sa nakatawag ka, dili mo doon. Kuha sa tindaw ko, kasi na isa kay Kubama. Taon ko lang. Ay, kuha yung cellphone. Dili, magkudayo. Ay, wait. Ah. Ay, sana. Tapos, ko. Sa buhay kong ito. Tonkotsu assemble! Noodles! Garlic! Pork flavor! Sesame oil! Tonkotsu roll! Na time dito. Abis-bis lang na. Abis na time. Anak ko kaya ako dula. Love
Kuan ay kanang taas na kayo day nag-dry na ang kuan. Nipis na kay ba tungod si kikriban. Kuya, pamuyag ka. When forever it's time to play, that's what make me sway. My realization comes to show, holding on, swaying more, like a moment in the breeze. Let me sway with me, where it is you have a way with me, stay with me, sway with me. Sway now. Now the dancers may be on the floor, but my eyes must see you live. Oh, you look like magic in me, never swing like the wind. I can hear the song violins long before it begins. Make me jealous of laying on. Sway me smooth, sway me now. When it's time to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean across the shore, hold me close, sway me more. Like a flower in the breeze, sway with me, where it is you love away with me, stay with me, sway with me. When the rubber is going to play, hold me close, make me sway. Like an ocean loves the shore, hold me close, sway more. Like a flower in the breeze, stay with me, stay with me. When we are sing of away with me, stay with me, sway with me. Tugay, tagay, punta na tugay. Oy, mama, piste. Wala ko. Wait, tugay ka nagbarday. Barday ka sa hari ka, barday. Mama, pag-alay ng kanta. Kumaya rin ka ng takbir. Magbungka ng tapo. Nahinda pala na. Paragbakan ka ihaw. Kanta, galing kong mga paragbakan ka ihaw. Kanta, sige na hako. Yeah.
Dito, tagsagapon. Sa dapat doon. Sa inside ang ko. Ikaw na yung kasirero nila. Ha? Pasensya naman mga silingan na kanagsar ang kung magsabak-sabak god. Birthday ko anak ron. Okay na tayo, wala na. Di bandong sa boys ko ah. Di kaya pinayan daw. Wala na ko. Kanagsaran mo. Bandong mo. Oy, ako dili di ako mag-limit di ako sa mga tao jud dire. O mo gani. Di bandong na ako sa boy tay. Bandong sa boy tay. Ato sa boy tay na. Nani di ay? O nani sa boy. Wala lagi ko diya ingna. Ako man yung giingo. Ako yung giingnan kay. Nani? O nailan ko na taga dito. Giingnan ako na. Kanagsaran kay ninga. Kuan sa isa ka to ay isa na. Wala sabot mo pod. O giingnan ako tay. Giingnan ako tay. Sabot mo pod. Asa okay, sabot na eh. Tawali siya. Sakto naman ito ng kulitaong kuwang. Ako ka ba yung kay istorya? Ako na yung sa mga Bayo din rin. Wala kari ko. Diyan na kagay na. Ako may nailang doon. Ako yung gipuhin. Siya ang pinayo yung gumibi. Wala na ko siya. Ano pinayo yung gumibi? Talagsa na pa. Ano na pag-ibig. Isa ka to ay sa isa na. Ano siya? Hindi na mating. Ginaanak ko. Kaya sita na yung Ang amin sa silingan. Woman is bukid. Biasa mo. Biasa mo. Biasa mo, ma. Maghawak-hawak na kamay, isigaw ng sabay-sabay na may paan. Kapayapaan, kapayapaan, kapayapaan. Ngayon natin magkaiba, mundo natin ay isa. Maghawak-hawak na kamay, isigaw ng sabay-sabay na may paan. Kapayapaan, Ano Facebook sa imong kuya? Magpaad manggod si mama. kapayapaan, Ibe! kapayapaan. Pindot daw, be.
sa ng langit, hintay sa rin ng tumawa sa pangit. Naghihintay sa rin ng langit, nahiling sumayaw sa kilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay na mayapaan. Kapayapaan, kapayapaan, Pwede man ka mag-upload sa YouTube. Kuha mo na sa YouTube mo na. Ay, lahi daw ang gamit ni ate. La! Kani daw la oh. Dili dito mauma. Kani di ay. Ate, kanon daw ate. kamusin para naman kung tayo'y bababa Pila ka at ang magaling mong sumayaw. Mungkin marong kaca Ngunit ang borito ay sayaw mo ng ibig mo. Nakakaganda, nakakailing, nakakatindi, balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay diretsyong nasa iyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahagan natin kamay at walang ng balay-balay na tinuruan mo ang puso ng lauming bidang tunay. Naligas ang aking katawan, pag-umpikot na ang dagat. Patay sa kibot ang bewang mo at tunay ng iyong mga mata. Iniiwadag ang buhay habang tayo'y magkaabay at dahan bumubulas ang kamay ko sa makinis kong braso. Sana noon pa ay sindabi na sa iyo. Kahit hindi na uso ay ito lagang alam ko. Ang ating nagamay ang walang kambalay-balay na tinuruan mo ang puso mong tawin bigat tunay. Ako di na tayo nakita. Balita ko'y may alam ka na.
Casey Boy. Wala na sabat, tagahugas ka raw, dalaw pinggan sa bayrita, at sinapin na sa basaan, sa isang madilim na eskinita. Lahat ng pangarap ko'y bilalang natulaw. Sa panaginip na lang pala kita maisasaya. Magkahawan ang ating kamay at walang kabalay-malay na pinuruan mo ang puso mong taong iyong bilang tulay. Magkahagang natin gawan at walang kabalay-balay na pinuruan mo ang puso mong taong iyong bilang tulay. 107.7 Play Today, say love you now. Ambot, kinsa tong kanon lang. Yung mamalula. Imuha to no katong kanon gibutang dire. Gikan to sa inyo ano? Para sa masarap. Oh, lahat ay duwa. So, walang Berlin, good luck sa Berlin. Saan na yun ako? Dala ni mo dire. Jang, awidi, jang. Umiti sa Berlin, atay sarap. Duan, balik duan, please. Ngayon lang nasa piling, araw-araw ang dalangin, ay mayabot na muli ang makinig. Ngunit ano nga ba ang pag-ibig mo'y babalik? Bakit kung nasasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap? Ikaw ba rin ang nais ko? Dapat naman ang puso ko. Mahirap na gayahin ka. Isip at damdamin. Ikaw ba rin? Mapapatawag ba ako? Hindi mo sasambitin. Sumisigaw ang damdamin. Mahal pa kita. Magkasalamin natin ang saya. Pinipili na nalimutin. Magkakailaan na wala ka na. Ngunit paano na ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Bakit mo na nasagdan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit mo hinahanap kita?
Mahirap na nayain ang sipag dalangin. Napatawad na ako, sasabihin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita ito pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na natin kainan, isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad na ako. Muling-muling sasabihin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita. Ako kay makantag bisag dili mo po. Sayaw dili mo po. Sa dayon ako Paris. Ako dai na ako sa balay kanta ko sayaw po ko tindog. Karabiri diba kay tindogan ko. Dito po. Ingat si Trixie pa. Salamat na sila. Mangko daw. Mura dyan. Uy. Wala na yung janggus na. Wala na yung janggus na. Saka lang kwa, karang Olympus. Hoy! Sa janggus lang, Friday night. Ha? Hoy, Friday night. Sa janggus lang man. Mabugnuan. Wala ng Olympus. Oy! Ano man? Sa mga bugno. Naman yung magsigitaway. Wala na, kasi may mabugno na. Kaya mo pumugno. Kuan rasa. Sa janggus. Kuan mangguloy ka na. Sa janggus mangguloy. Mga tao dito. Sayaw ra. Sayaw. Sa banda. Upo ang tap, next one. Umadaga na po nito. Ano yung gapa? Tao anak. No, katong Friday night. Na pagsulod na nagdagan niya kami. Kuan na nang liot ng gawas na dito may gawas nagiinom. Oy, di ba wa dire. Oy, dahil lagi siya sa una kay sa dili masindot na karon ang kuan. Masindot sa una kay daghan. Karon ko. Sindot ko daw. Espertahan nun. Ay, nga, mag-inom na dito. Kuan siguro itong last year kay, di ba, kamo nag-book kayo mo. Nagsuka tayo siguro ako, hindi ko nagsuka. Ayang nagkati ko ko na ayang guys. Ano ako, lero ka na ng lawang ng kaibigan na. Lalo ko mo-book ticket. Muli na din sa ako. May suka ka. Sorry. Ikaw, nagsuka ka. Ay, kaya ako nili kay book ko na. Wait, dili na ako this na. Eh, ingat lagi sila kaya mag-book daw kay kanaro. Kuhan daw ka ng kita ng mukbao.
Nasasabi sa'yo pangalamig Ikaw nakikita Puso ko'y nangihilan Na para bang pangulakan Wala na rin sasay Ang buhay ko ito Oh, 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 oh. Huwag ka lang umayaw, dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, pinagin mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan ng ibig at nagkailan pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Kapag ika'y lumalapit, ako'y nagmumula sa'yo. Magagandang sa akin, at sana'y mapakinggan mo ang ibig ko. Iisa lang pangarap ko sa mundo ito. At makapili ka sa bawat buhay. Huwag ka lang umalis, huwag ka lang lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Na dumating ka sa buhay ko, pinagin mo lahat, pati ang aking mundo. Bigyan ng ibig, iyang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, pinagin mo lahat, pati ang aking mundo. Bigyan ng ibig, iyang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita na dumating ka sa buhay ko.
ang ating mundo bigyan natin. Sayang yun. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Comment and share. Comment and share, guys. Share nyo to. Comment na kayo, guys. Malapit na tapos, guys. Malapit na tapos yung live. Kasi matatapos na din sila ngayon. Salo mga te, salo dito. Salo ta? Dili. Ay, dili man. Ana si mama. Dirara ka. Di siya man. Di siya magsalo. Kato na lang tagutso. Sir, kanira daw biyo. Katura dito. Okay, pili na daw. Ano yan? Mahal daw kayo na. Hindi na nabaligyan dito. Oh, bakit ba sadyang ikaw pa rin? Alam ng puso ko, ikaw sa aking napapako. Ngunit ang damdamin kung bakit ba hindi niyo maamin. Alipin ako na umiibig sa'yo. Bakit lagi ikaw paligid sa mundo? Alipin ako na yakap at mamahalin. Bakit di makahanap ng ako? Paano alam ang puso ko, ikaw sa aking nababago. Ngunit ang damdamin kung bakit ba hindi niyo maamin. Alipin ako na umiibig sa'yo. Bakit lagi ikaw paligid sa puso ko? Alipin ako na yakap at mamahalin. Bakit di makahanap ng tatlo? Paano ba ito? Tunay kay hinanap ng puso ay turuan. At ano ba ang itong pakialam? Kahit ikaw ay gagawin, marahil ba nalaman? Marahil ang kanyang kapapagdaman. Alipin ako na umiibig sa'yo.
Kasi bandog din niya. Ako bandog niya. Ayaw, bandog din ang magsama-sama. Ayaw! Sabi ko, magmahal ako mag-ununod na ako. Baliw ko lang. Di ba ako ni? Kaya ng reaction sa pula-pula. Ate, tubig ate. Kinungaga na Diyos. Ay, nasteta, lista ha. Lista daw. Okay, sarap namang nasipin na tayo alam ay isang bakit hinihiling ka sa piling mo ang lalaman itong puso pangarap ko
po datong kauban, matugong papoy. Sige na ko kasabuan. Wala na. Ako'y pa. Katulog po na ako, katulog sa ako. Katulog po sa sumay ate, oh. Ay, pumatay. Ayaw. Dili. Lag sa koy. Lag sa lang. Manayaw na tagbulat. Ayaw, lagi ka. Katalo na siya. Karina. Juana. Bantay, kamsayo. Dalawa. Naliwat unta ko sa kong anak na dancer. Ang laki-laki ng bulaklak. Ang pula-pula ng bulaklak. Di mo sayang yung panahon. Ang pula-pula ng bulaklak. Arena, sasayaw na cha-cha, saya-saya. Pagkapal ang bulaklak. Merong maliit, merong malaki, merong din mabawang bulaklak. Merong makapal, merong manipis, ng bulaklak. Bubukang ang bulaklak, kapasok ka rin, sasayo na cha-cha, at saya-saya. Manahugapot ng saya. Bulaklak sa buhay ay kailangan na kulay ang mundo. Bulaklak sa buhay ay kailangan na kulay ang mundo. Mas lang. Saya-saya.
Bango ng bulaklak. Ma, dililista ni Tito, ma. Ay, libre. Banana and honey. Or chocolate. Just add honey after. Instant ready. Quaker Instant Oats. Yata, instant ready ang sulit na breakfast. 10 pesos lang. Yan ang takot, no? Saksikan ko'y ikaw siyang umulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ang nakikita ko'y nilalamig na sa at hindi ko napigilan ko'y ay try ko sa pigilan ang kaligayahan na aking nasapa. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan ang iniwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Sa damdamin ko'y ikaw ang siyang bumulong. Kung alam mo lang at ika'y magtatanong, ito ang hirap at hirap at laging hinahanap na mata. At kung tayo'y nakikita, ayoko na mawalay pa. Sila, hindi ka mapipigilan at kaligayahan na aking nasama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na iniiwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan pa ang aking puso na isipin ka. Talaga sa'yo. Hey, wala! Ito ang pinapuntarap at laging hinahanap ng mata. At kung tayo nakikita, ayoko na mawalay pa. Sika, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nasama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Makasulay ang kay Queen. Apa ni mo? Taas pintura. Kan kay ka. Hindi ko ano yun. Bonit ko. Banan ka malibang? Ikaw si Esther.
Kanta na gid ako maninay. Isang balikan, isang iwanan. Amo to si Poge. Wala dia? Ha? Isang balikan, isang iwanan. Tunay na pag-ibig isip lahat masakit na siyang balakon isang pamalikan isang iwanan isang mahirap ang gawin hanapin ko hanap ko'y lumigaya bakit mo Bukan rata. Lakaw na mo dito, Jai. Lang. Ingat sa pagmamahal kita nalalaman mo walang wala sa loob ko iwanan mo buwan ka lang ay hanggang wakas bakit biglang nagbago balat di wala mamala wala naman ako Iligaya ka sa piling ng iba at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya tututol ba ako kung pagustuhan mo
mo magpapalay, wala akong magagawa. Naligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig na, tututun ba ako kung babastuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo ako. Mula sa buhay na nalalaman mo, walang-wala sa loob ko. Iniwala mo kung akala ko magbubukas, bakit biglang nagbago? Balat ngayon lamang pala, nagwala naman ako. Naligaya ka sa piling ng iba, kung ang langit mo ay ang pag-ibig na, tututun ba ako kung pagustuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo ako. Naligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututun ba ako kung pagustuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo. Saan ni Jo? Watatap. Watatap. Kami pa sa utak. Somebody said we get along. Apa ya iso? Puro guys. Maman, daghan. Yan ka na tubig. Wish you were Dapat ka kayo. here today. Gusto ko ka lang na. Kurang na gusto ko sa pinto ng atag. There's a big dance coming up on the mountain. Ayo, kayo masagsagal kayo ah. Ano ka ba na yung pasyon? Ano ka na pinahawag? Ano ka na pinahawag? Sana na ganyan kayo, guys? Hindi na kasama. Ganyan pa. Yeah, I know it's too bad. I can't see it for myself. Out in the corner, watching you kiss her. Oh,
you. I just can't stay down. I'm in the corner watching you kiss her. Yata na pala ako. Juna. Juna. Lobat na mga kalods. Lobat na lobat. Lobat na lobat. Lobat na lobat na lobat. Babay na mga kalods. Babay, babay. Babay na, babay. Lobat na. Lobat na lobat. The music time, but you don't see me stay.